So ayan, luckily, since kabibili lang to, buo pa itong mga card, mga resibo. Yan, may mga warranty pa silang nalalaman. Pero ang dali naman masira. Look how new itong machine na to. Napakabago po, oh. Tapos ganyan lang, buwan lang. So sa araw na to, imbis na kumikita, nagbebenta, may inaayos na mga motor. So andito tayo ngayon para ipunta sa service center nila itong Powercraft na air compressor na to. Dito na tayo sa kanilang service center. Dito rin yung showroom nila. So ito po yung service center ng Powercraft. Yan, Electrowork, distributed by Electrowork po kasi to. So yan siya. Okay ng background, ha. 2 years pa lang po yung shop ko. Hindi po ganong kalakihan. So hindi rin ganun talaga pabugbog, hindi rin ganun pabugbog yung compressor. So average ano lang, hindi rin ganun karami yung customer. Hindi kagaya sa malalaking shop na talagang sunod-sunod yung customer, hindi nawawala. Sa amin nababakante. Madalas nababakante. So yung compressor is hindi naman ganun kabugbog. So nabili ko siya ng August, so August 23. So date to day is October 11. So ganun po kabilis. August, September, October. So kaka-October lang po kumakatok na yung may tumutunog na po sa loob. So sana po maayos po talaga ito. So mamaya, biglang tutunog yan. So update tayo, iniwan ko na. Wala na dun sa likod. Yan, wala na po sa likod. So nag-try po ako na baka pwedeng pahiramin tayo ng maliit, kahit maliit na compressor for emergency use lang sa motorcycle shop natin na business. So ang sagot po nila is wala daw po. Mga power tools lang daw po meron. Pero ang compressor wala po silang maipapahiram. So it will take daw 3 hours or more. Obserbahan pa raw nila kung may kailangan palitan. So hindi nila masabi kung hanggang kailan makukuha or hanggang kailan bago maayos. So obserbahan nila kung ano ba yung tunog na yun. So sana po. Ayan, stoplight. So ayan, kaya kaysa maghintay tayo doon ng matagal, eh balik na lang tayo sa shop. Babalik na lang tayo doon, Kalisto. No choice tayo, wala tayong air compressor for today. Sana nga maayos nila agad. Sana maayos agad. At mahirap ng ganitong walang compressor sa isang business, sa isang motorcycle shop. So we will get back to you. Tingnan natin, babalik. Napakalaking abala nito mga Kalisto. Napakalaking kawalan sa oras ng isang pagnenegosyo. Powercraft air compressor. Ayan, nagbabalik tayo muli dito sa kanilang service center. Ay naku, lang tayo. So makikita nyo itong motor, pinalitan talaga yung buo mga Kalisto. Ayan, bagong bago na yung motor. So nung pinalitan ng buong motor, pump, I mean ito pala yung motor, dati lang to. Yung pump, pinalitan talaga ng buo. So sinakay na namin kasi nagmamadali na rin ako makabalik sa shop. Testingin natin ito sa shop. Binalik na itong bagong pump. So dual piston yan. Buong buo ito pinalitan, napaka-amazing. So di ko akalain na buong yan ipapalitan. So balik na tayo sa shop at papatunogin po ulit natin yung sa mismong lugar na yon, sa mismong pwesto niya, papatunogin natin, papaandarin natin para marinig yung difference. So amazing ano, pinalitan yung buong pump. So sana magtagal to talaga, sana hindi ko matok ganun. So sana tsamba lang. So bihira naman daw po yung ganun, sabi nila. I don't know. Sana nga. So, good. Very good Powercraft company. Ayos. Let's go. We are heading back at our Listo Moto Shop mga Kalisto. So napalitan na po yung pump. So bago na po yung pump. So dalawang piston po yun. Pinalitan po yung buo. So 7 AM ko siyang pinunta. So sabi nila, nagbalik ako, sabi nila ang resulta ng testing nila is normal daw. So medyo nag-doubt ako, pinaandar, pinaulit-ulit ko. Then yun na nga, may tumunog na. So lumakas yung tunog, nawirduhan din siguro. Binalik ulit. Then pina-approve nila sa kanilang head. So nag-okay naman, buti naman at pinaprubahan na kailangan ng palitan talaga yung pump. Nung napalitan po yung pump, umokay siya, nawala po yung weird noise. Yung weird noise na yun is para siyang release ng tren. Parang tren talaga, dug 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 ganun. So naayos siya. Success naman po mga Kalisto. Buti na lang pinalitan nila or else gagamitin natin yon kasi pinipilit nilang normal lang daw. So medyo hindi tayo pumayag na normal lang yung ganung tunog. Kaya pinalitan nila. So kung hindi nila pinalitan yon mga Kalisto at paninindigan nilang normal yon, gagamitin talaga natin yon at titingnan natin kung mawawasak or whatsoever. Okay lang mawasak, huwag lang masunog doon sa loob. So ayan mga Kalisto, nilagay na natin dito. Nandito na tayo sa shop, Listo Moto Shop. Yeah. So nalagay na doon sa pwesto niya. Papaandarin na natin. Ayan, makikita nyo na wala na yung ingay before. So this is it with the new pump. Yan. So yan na. Sasaksak na. Ayan. So yan, mas normal na. Napansin ko lang medyo bigkong yung gulong. Ay yung ano nyo, flywheel. Medyo bingkong. Pero okay na yan. Sabi nung ano is minor na lang daw yan. So wala na yung chug-chug-chug na tunog na parang thread. So ayan, tahimik na. Normal. Yan yung normal na tunog mga Kalisto. Yan yung normal na tunog ng inyong compressor. O kung huwag kayong pumayag, kapag may weird kayong naririnig, huwag kayong pumayag, sasabihin nila normal. So dapat palitan nila yun dahil nasa warranty pa, isang buwan pa lang nakalipas. Sana magtagal talaga to. So don't forget to subscribe kung nagustuhan nyo itong video na to. Don't forget to subscribe, comment, or click the bell notification. Click like or dislike.